ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max.
Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather?
Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra.
Memorize yan! Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Hello po. Hi. Kamusta po kayo, Uncle and Tita and Mang Kanor? Saan ka nakatingin, Mang Kanor? Sa lyrics. Di ba ito videoke? Tawagin nyo na lang po akong Annie. 35 years old at isang single mom. Isa po akong gym instructor na sumasideline din sa pagzuzumba instructor. May nakarelasyon po akong Huwag ka na mag-react. mas bata sa akin. Ayun lang. Si Bernard. 27. Pero mas okay po to kay Apple David. Ay, Pasay nandamay ka pa. Ako po nagtuturo sa kanya sa gym. At doon nga po kami na-develop. Pangarap niya pong maging pulis. Kaya naman tinulungan ko siya na maabot yun. Huwag ka na mag-react. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Daris, patang kita ha. Sige. Just, yan. chest pala. Game. Angat. Okay, sige pa. Push pa. Bigat naman ito. Para sa muscle mo. Last two. And... Grabe. Pakis nga, Ba't ka ganyan? Ba't ka ganyan? Kahit umiiri ka, parang nasasarapan ako. Charo. Tala mo pa, inom nga. Inom ka tubig. Ang baby ko na yan. Love you na. Uy, nakakahiya dito. Ano ka ba? Mamaya ka sa akin. Uy, mamaya pa. May 2 sets ka pa. Isa pa? Last two. Ayan. Last 2 sets. Okay, isa pa. Okay. Kaya yan. Wow, sarap. Mamaya kainin ko yan. Huwag kang magganyan. Madadaganan ako. Last two. Let's go, baby. Baby ko yan. Okay, bato mo na yan. Love, yung galing-galing mo talaga. Sarap-sarap mo pa. Siyempre, ikaw nagturo sa akin. Ano pa bang hahanapin ko sa'yo? Akin na Mahal, ba? baby. Mimi, pag napulis ako ha, pag naging pulis ako, gusto ko ikaw magsabit nung ano sa akin. Pag naging polis ka, marami kang babaeng mamamagni. Wala akong ganyan. Ito naman. Hindi naman ako tulad ng ibang maging pulis.
Hindi namin mo Ako yung pinaka, ako yung Ang gwapo mo, tapos laki ng katawan mo. Baby, ako lang yung pulis na magkakaroon ng loyalty award. Ako pinaka-loyal. Maniwala na sana ako natatawa ka Halatang hindi totoo. Baby naman Baby ko na yun. Mag-shower na ako ha. Tapos, maya. Uy, magkikita tayo dyan. Kinakahiya mo ba ako? Hindi. Porque mas matanda ako sa'yo, tsaka single mama ko. Ang kinakahiya. Siyempre, Kiss mo muna ako dito. Love mo ako. Of course. Dali, may mga tingin, dali. Lalo mo akong i-kiss pag may nakatingin. Ganun ba yun? Shower na Love ako, you. tas Sama ako. tara. Quite a while. Ikaw talaga, napaka-naughty mo. Sumama ka talaga dito, Siyempre, game. Mm. Game. Sabunan kita. Bay! Wala! Walang tao dito! Bay! Ihina ako, bay! Dali, sabunan kita. Sasabunan mo ba ako? Bay! Ihina ako, bay! Paihiin nga muna yun. Ayaw mo na yan. Ulit Ang dami namang siya dito pa talaga. Hindi kang sabunin mo na ako. Dali. Ganon po kami magbabyhan ng baby kong si Bernard. Wala Choosy pa ba ako? Nagustuhan na ako ng 27 years old kahit single mom ako. Tsaka kahit mas matanda ako sa kanya. Siyempre kakainin mo lagi. Sana all! Sana nga! Alam nyo, mas lalo kong nagugustuhan si Bernard kasi apaka-misteryoso niya na lalaki. Tsaka unapproachable sa ibang babae. Girl, kala mo lang yun. Sa totoo, style niya yan. Pero, syempre, yung mga kaibigan mo, concerned sa'yo. At winawarningan ka na. O, huwag ka masyadong ma-attach, ma-muffle. Pero para sa akin po, mahal na mahal ko si Bernard. At gusto ko siyang tulungan sa abot ng aking makakaya. Wow! Scholarship! Girl, alam mo naman yung mga ganyan, mas bata sa'yo, di ba? Di ba, Charm? Stop! O, yun na naman tayo. Huwag kayong KJ. Nabiktima ka na, di ba? Bahala ka. Ang saya-saya ko ngayon. You're killing my happiness. Hindi naman. Pero parang nakita ko na yun sa social media. Yung sino ba yun? Yung grooming. Nag-groom si Orange David. Okay. Maniwala na. Oo, Tsaka sino yung lalaki? Basketball player? Chad ba Oh, yun? yung 18, 36 ba si Orange David, tapos si Daryl. Yun, so, baka nagiging, groomer ka na, ha? Yun ba yung tawag doon? Groomer. O, kasi parang ginugroom mo siya, pinapalaki mo siya, mothering ka sa kanya. Hindi maganda, mothering, Oo, mothering. Tapos, syempre, sigurado, may tanong kami ni Trixie. Trixie, ikaw na magtanong. Ako na. Ang tagal Nanghihingi ba siya sa'yo ng pera? Correction! Oh, hindi siya nanghihingi. Hindi nanghihingi. Ako nagbibigay. Yan! Sinasabi
Sabi ko, yan ang hindi nangihingi, pero automatic binibigyan mo. Ay, naku, alam na this. Ba't ka nakarelate, Trixie? Baka nakalimutan mo, nagbigay ako ng Kaya nga. Nagbigay ako ng Kung paano Raider, kung masaya motor. yung tao, kung masaya ako sa ginagawa ko. Tsaka, para din naman sa amin yun eh. Pag nakapagpulis siya, o siya naman yung magiging Tapos magpo-provide. magpupulis pa. Alam mo na O, bang baka pulis? Anak ka ng po. Bakit? Babaero ba talaga? Sabi niya may loyalty award daw siya in case siya yung... Pulis Loyalty Award! Wow! Hindi ko naniniwala. Bakit? Dapat doon ka na lang sa engineer. Sabi ng friend ko, engineer daw, pili. Hindi daw pulis. Isa ka pa! Hindi ka ano. Ano ba isa-suggest mo? Seaman, ayaw mo rin. OFW, yan sa Guam. Yung mga ganyan yung parang si Johnny Ocker. Si Johnny Ocker, babae din yun eh. Babaero din yun eh. So, wala alam mo, kahit ano pa, kahit DJ pa. Madamay ka. Diba? Wala. Kapag babaero, gagawa ng paraan. Kaya dito na ako. O, lokohin man ako, wag naman sana. Knock on wood. Ay, nako. Hoy, glass yan. At least, Wala na lulukuhin ka kasi glass yan, oh. Knock on glass. Ay, wala. Lolokohin ako. Di nasarapan naman ako. Gusto naman maloko. Diyos ko yun. Tapos, Ay, naku, para-pareho talaga mga katwiran ng mga babaeng iiyak sa huli. I've been with you. But baby, it's wrong. Baby, it's not. Tinulungan ko nga po si Bernard. Love will never be the same. Ako sa'yo, baby. Baby, tingin ka sa akin. Ang Ano yun? gwapo naman nito. Ano, ikaw namin kakainin. Ano ba? Gusto ko nito. Uy, ano yan? Di naman ako ng ano. 10,000. Kailangan mo yan. Alam ko, hindi ka lang nagsasabi, pero naka-22 ka na gano'n. Alam ko pag Sorry kulang. Pasensya na kung medyo malalim yung ano ko. Kaya nga, para wala na tayo, bawasan natin mga problema natin. Ako naman wala na. Kasya Ano naman kayo? yung budget ko sa bata eh. Alam mo naman eh. Tatanggihan mo ba ako? Tatampo yung baby mo. Hindi nakakahiya sa'yo, baby. Baka isipin mo ng ibang tao na yan lang habol ko, pera lang habol ko. Hindi naman ako, hello, sino ba nagsasabi niyan? Hindi naman ako mayaman para habulan mo ko ng pera, no? Siyempre, yun talaga yung tingin nila kasi ako yung mas matanda tsaka nag-aaral ka pa. Pero, mahalaga ba talaga yung sinasabi ng iba? Ako nga, hindi ko nga yung pinapansin kahit nga pati mga kaibigan ko. Hala, wag mo sabihin na sinabi ko sa'yo, Ayaw nila sa akin, no? Hindi naman ayaw. Hindi naman sa ayaw, pero sabi nila, nanghihingi ka daw. Sabi ko, ako nagbibigay, no? Sabi ko na ganun. Salamat sa pagtatanggol mo sa akin, ha? Hayaan mo. Pag ako naging pulis, babawi ako sa'yo, baby. Promise ko yun sa'yo. Baby, ang tagal naman Papakasal tayo. nun. Pwede mong bumawi today. Ay, ibang bawi yun. Ibang bawi. Baby, una nga, may sasabihin muna ako. Kasi lumabas na yung ano namin. Siguro mga 1 taon tayong medyo long distance. Halos 1 taon yung ano eh. yung Bakit di ko training alam eh. yan? Kakalabas lang nung May ganyan papel. ba talaga? Academy? Meron. Kasi 12 months yan. 6 months, public safety. Basic yan. Basic course yan. Tapos another 6 months. Yun yung field training program. Alam mo, dahil yung trabaho ko naman, instructor, freelance ako, sasama naman ako. Pwede naman ako sumama. Pwede ako doon, makakuha ng grupo ko doon, natuturuan. Hindi, bawal. Iba yung training ka, bawal pumasok outside. Hindi, I mean, Taka, dun- bawal nga cellphone eh.
Hindi, titira ako sa malapit doon sa... Hindi mo na kailangan gawin yun. Huwag mo nang Baby, pa-apekto hindi yung ko buhay mo kaya. dito. Hindi ko kaya magkakalayo Hindi, tayo. pag may chance, tawag ako. Pero kung, basta, 1 taon lang yan, oh. Pag nakatrain, saka pag nakalabas kami, i-deploy kami sa ibang mga estasyon. So, yan, makakalabas na ako. Pwede natin magkita. Nakagraduate Kaya na. mo yun? Siyempre, hindi ko kaya. Mamimiss kita. Pero, wala eh. Ganun Baby. talaga. Paano ba akong maging pulis kung hindi ako magte-training? Ang hirap naman nun. Pero sa bagay, lahat ng pagsubok makakayanan natin. Di ba kasi mahal na mahal natin yung isa. Baby ko, mahal na mahal kita. Mahal na mahal Mag-iingat. kita. Ang hirap naman nun, 1 year. Video ko lagi, Hindi ka pwede yung cellphone doon. Pero, ang sabi, Anong communication natin? wala. Pag binibigyan daw ng, hindi ko alam anong setup doon. Hindi pa naman ako nag-start ng training. Pero kwento ng mga Pero sigurado higher ako, ups. syempre, meron naman yung, baka May once a chance. week. Oo, hindi once a week. 6 months nga wala. I-research mo, tanongin mo yung friends mo kasi parang ayokong pumayag eh. Ako nang Baby bahala. naman Ahanap eh. at gagawa ako ng paraan. Eh paano pag kailangan mo ng pera? Pwede mo ipadala. Padala ko yung address. Oh, sige. Ha? I-ano mo na lang. Ako nang bahala. I-withdraw mo na lang. Ay, Baby ko, mamimiss nito. love you, baby ko. Especially for you. At halos 1 taon nga pong nag-training si Bernard para maging pulis. Pero natapos na lang yung kanyang training, wala po siyang paramdam sa akin. At ako po ang gumawa ng paraan para magkita at magkausap kami kasi sabi niya, tatawagan niya po ako, sabi niya, mag-uusap kami. Kaya po, baby, Gawa mo dito. baby, Uy, teka lang. Andito ako sa estasyon. Ano ba? Ba't nandito ka? baby, bakit parang hindi ka excited? Baby, miss na miss kita. Baby, bakit di ka station. nagparamdam? pare, pakilala mo Baby. kami dyan. Hey, Baby. pakilala mo kami, par. Baby, ba't di ka Halika nagparamdam? na dito. Mag-usap tayo. Halika. Sabi mo 1 taon lang, hindi ka man lang nagpaparamdam. Buti tsaga ako nahanap kita. Nasa training pa ako eh. Baby, tapos na, diba? Di ba yun? Iba yun. Wala ka naman kasing alam sa pagpupulis. Ba't ganyan ka? Ano ba talagang nangyari? Bakit O ganyan salamat. ka? Salamat sa mga tulong mo. Hayaan mo, pag nagkasweldo na ako, babayaran kita. Kung magkano man yung Hindi total naman mo. ako naniningil. Tinatanong ko lang kung kamusta na tayo. Di ko alam. Anong hindi mo alam, hindi na tayo? Ano ba? Anong nangyari? Ang kulit mo. Sa trabaho ako. Gusto mo mawalan ako ng hindi madali yung training. Tingnan mo, timitim ko. Kasi grabe yung training namin. Tapos, mawawala lang sa isay dahil sa So ano nga kakulitan mo? tayo? Anong status natin ngayon? Hindi ko alam. Anong hindi mo alam? Sa pagkakaalam ko, last time chinek ko tayo pa. Nagkahiwalay lang tayo dahil sa training mo, pero tayo pa ba? Bernard? Baby. Baby naman sabihin mo, oo, kasi wala naman tayong problema eh. Okay. Tatapatin na kita. Tuli na natin. Hindi ko kaya pagsabayin eh. Training tapos nape-pressure ako sa iyo. Hindi naman ako na-pressure 1 taon nga eh. Hindi na nga. Bakit? Ano ba talaga ang problema? Wala. Hindi ikaw. Ako may problema. May iba ka na ba? May iba ka na ba? Hindi na importante yun! May iba ka na ba? Basta!
So, meron. Tuloy na natin to. So, meron. Huwag mo na Sagutin mo siyang lang guluhin. Hindi mo naman kailangan malaman pa eh. Okay? So, meron. Akala ko ba matibay tayo? Bernard, ginawa ko yun lahat para sa'yo eh. Para maabot mo yung pangarap mo. Ba't nakalimutan mo ako? Pasensya ka na, wala kang kasalanan. Ako, kung may kasalanan Baby, lahat, okay? tatanggapin kita. Hindi na. Baby. Tama na. Tigilan Baby, mo na ako. Baby, hindi. May pangako ako sa'yo, hindi kita titigilan. Hindi tayo susuko, baby. Kakayanin natin lahat. Tigilan mo ako. Baby, mahal na mahal kita eh. Tigilan mo na ako, okay? Baby, di ba mahal mo ako? Sabi mo mahal mo. Hindi na nga eh! Umalis ka na. Bernard. Nasa trabaho ako, okay? Please, parang lost you, I would feel Metro's #1 Love Radio. Basic! AC. kawawa. Ayun kasi, nagugurong kasi. Good morning. Onting-onti lang. Welcome to Sabi ng Friend ko. Bago ako mag-sermon. Bago ako manermon. Onting-onti lang yung percentage ng nagiging successful na ganyan na relasyon na groomer ang babae. Kanya-kanya lang research kung ano yung groomer. Yun, kung ano mismo yung ginawa ni girl, ginroom niya, pinalaki niya, nag-mothering siya sa lalaki. Onting-onti lang yung naging successful na ganyan. Ako ay isang biktima. Aray ba? Hindi, ganun. So, wag na. Halimbawa, may lalapit sa akin, kaibigan ko, kaya fan, kakilala, anong mapapayo ko, wag na. Do not attempt na maging groomer. Kahit hindi mo siya ginugroom, halimbawa, sige, hindi naman siya nanghihingi eh. Kahit Ganon. matured ang pag-iisip Groomer ng guy. ka pa din. Groomer ka Since pa ikaw din. yung mas Yes. matanda. Ang pag-uusapan natin dito ay biological. Groomer ka pa din. Bakit? Nadamay na nga. Siyempre, dito ka kasi lagi eh. Nadamay ka talaga dyan eh. Buti nakawala na ako sa kanya. Congrats, oh my G. Ay, tigas dito, good morning. Okay lang Si yun. Brian Sandrex Salvador nakapokus sa story daw dapat. Saan kayo nakatingin, Mang Kanor? Sa story. Sa story. Nagmaidi kasi yung story. Galing mo talaga. So kahit sabihin na natin, Tits, na yung lalaki hindi nanghihingi, Groomer pa din. matured siya mag-isip, Hindi, parang siya yung groomer. magdadala ng relationship. Groomer. Pag matanda si girl, groomer pa rin ba yan? Groomer. Sige pa, dagdagan nyo pa ng description. What if lang na, Linisin nyo pa. Groomer. Groomer pa rin ang tawag ng mga Gen Z. Groomer pa. Groomer pa rin. Hindi nakabase kung basta age gap na malayo. May title ba tayo ngayon, tigas dito? Sabi niyo, Groomer. title, 22 Buntong Hininga. Naka-22 na gano'n. Sign yun, nanghihingi. Oo. Ganun ba yun? Ganun yan! Ano kunyari, talagang stress siya kakaisip. Paano pag lalaki? Normal lang. Oo, Magandang tingnan kapag mas matanda ang Siyempre, lalaki. lalaki Walang naman. tawag. Lalaki naman talaga. Ideal yun, na lalaki ang mas matanda. Walang ano. Pwede mo pa rin namang tawaging ginugroom ng lalaki, pero Pero, mostly lalaki naman talaga. Ganun dapat talaga mag-groom. ang provider, ang head ng relationship. Ideal yung magkaedad, okay yan, yung same age bracket, pero okay lang din kung mas matanda ang lalaki.
Adrian Ladi, hello daw, Tita Max, mga taga Binangonan. What's up, Ti everyone? Janice Josapat, uy, nabuhay ka Ti Janice ha. May part 2, wala. Update na lang. I-update na lang tayo ni Uncle. Pulis din kapatid. Hindi, may part 2 yun. Ay, may part 2 ba? May part 2 yun bukas. Excited ako. Hulaan ko. May part 2. Huwag po nang i-preemptive measure. May pulis din Hindi ako, kasi hindi ko kapatid. alam yung story eh. Oo, hindi May ko pulis kang sinasabi. kapatid, so alam mong babaero ang pulis. Aray ba? May part 2 May yun. part 2, so Gym abangan. instructor si Annie. Thank you Annie sa story mo. Thank you, Mama Mm-mm. Tones. Shout out from Bacolod, sabi ni Miss Option. Relate daw siya, o di ba? Lahat talaga kapag nanggugurum talaga tayo, walang inuuwian kundi heartbreak. O sabi ni Ate Janice Josapat, pulis din kapatid ko pagkatapos ng training, sila pa din naman ng girlfriend niya. Ayan. So Yung may lalaki lang dyan, marupok. Kaya wag na ipilit pa. May tanong ako, 'di ba sabi kanina. So ibig tabihin? Ano talo tulya, tilita tabot Ibig tabihin, ibig tabihin, ano? ibig tabihin, habang tila ay tila pa, Tila pa? habang siya ay nagte-training ta academy, Nakahanap. ibig sabihin, may komunikasyon siya sa labas. Diba? Taga dun Or din. taga dun din. Academy? Mayroon Ba? din. Iwalay naman yung tulugan ng lalaki at babae. Pero natatanaw sa araw-araw. Siguro, hindi ko pa na-experience. Oo, hindi ko na, sige nga. Tanong tayo sa mga Siyempre, dyan, loyal kami nakapag-train eh. ng pulis. Kung ano bang... O, bigyan daw ng title bukas. Bigyan ng tite bukas, sabi niya. Ay! Bukas sa ano tayo? YT tayo bukas. no? Oo. Kung Thursday, ano na ba ngayon? Wednesday. Friday na lang natin i-part 2 para may Facebook. Bukas ibang story. Kumbaga, may ano tayo. Oo, may ano. Parang sa K-drama, next week pa yung next episode. Ayan. So, sa Friday. Friday, Friday wag na bukas para yung announcement natin sa Facebook. Breather tayo tapos yun, mas makahanap tayo ng ano. Pwede, basta pumunta ka rin sa YT bukas. Grabe si para sa ibang Trixie kwento. nagbibigay ng Raider. Trixie? Mars, sorry na. Daxie! Ayun yung pinakasikat kasi dati na motor na binibigay. Ngayon, may mga ano na, pa NMAX na, gano'n na. Ibig tabihin parang Tigabo Toto Martin. Uy, Hoy! si Glenn. Once na pumasok ka sa relasyon, dapat handa kang labanan ang temptasyon. Sabi ni Tigas Tito. Aba, Tigas Tito. Eyes in the dark. Ate, advice on people who micro-cheat unintentionally. There is no walang unintentional sa pag-cheat. Micro is cheating as well. Katulad nga ng nasa pangalan, micro-cheating. So, andun pa rin yung word na cheating. It's not Cheating pa din. unintentional. Cheating is always intentional. Why? May choice kang hindi gawin yun eh. Pero ginawa mo pa rin. So, it is intentional. I don't believe in intentional. Unintentional cheating. Cheating is cheating. Micro. Micro or macro? Ano or- yung mga micro? Yung nag-heart Johnny Ocker. may asawa ka, Nag-heart sa taken post. ka, nagre-reply ka sa story ng mga babae. Ano, ganda naman. The compliment must be on your wife lang. Hindi ka na dapat exactly. nag-a-adore at admire ng beauty ng iba. Exactly. Kasi ayaw nyo yung gawin namin. Halimbawa, nag-reply ako sa naka-gym, ang ganda ng katawan, nireply ko, wow, sarap. Gumanon ako. Nag-cheat ba ako o okay lang yun sa asawa ko? Di ba hindi okay? So micro na yon. micro-cheating yun is cheating. It's Para si- intentional. Kasi pwede akong hindi mag-reply sa story niya. Parang si Alfred Cabasal lang yan, oh. Brother, good morning sa iyo dyan. Kaloyal din yan, kaloyal. Pag nag-ronda siya sa mga, mga pharmacy, hindi daw siya tumitingin sa magandang pharmacist. Kasi ayaw niya yung gawin namin. Halimbawa, nag-reply ako sa naka-gym, ang ganda ng katawan, nireply ko, wow, sarap. Gumanon ako. Nag-cheat ba ako o okay lang yun sa asawa ko? Di ba hindi okay? So Para si
Comfort zone daw ni lalaki si ate girl. Nag-take advantage yan si guy. User-friendly, sabi ni Lennon. Siyempre, yun yung may kakayanang magbigay sa kanya. O dating pulis daw si Daddy Arnel, sabi ni Tin. Magaling po yan, promise. Anong magaling, Tin? Magaling magtago. Magaling magpalusot, napansin ko. Si Daddy Arnel? Hindi, yung mga polis. Kasi Ganun ba nga, yun? oo. Parang Dennis Turla. Sabi ni Miguel Villamor, pulis yan certified. O, di ba? Alam nyo kasi, hindi pa sila nagmo-move sa babae. Nakukuha na nila yung attention ng babae. Ganon ba Kasi yun? Iba yung, Naka-snappy, no? Oo. Naka-uniform? di ba? Sabi ko, iba talaga. Iba yung dating nila. Very masculine. Correct. Rina Hindi daw knows. cheating yun kung di ka nahuli. Tama. Ibig sabihin nun magaling ka magtago. Sino ba yan? Sabi ni Reynald Tenorio. Rinan, madadamay na Tama naman yun. na si Pag di ka Villan, nahuli, Rinan. magaling ka. I love it! Huwag kayo magpahuli. Ayan na naman si Alexander nag-swimming. Shout out kay High Frequency Plan mo na Game naman. Pal. Good morning. Ba't yung pulis dito sa amin puro bilbil? Sabi niya mag-exercise. Paldo na yan pag ganyan. Pag mga fresh grad, Tigi, yun yung mga very sexy. Ang paghanga ay di cheating? So, okay lang. Halimbawa si Hanga lang naman yun. halimbawa si Uncle. Halimbawa si Oo. Uncle. Hanga lang naman yun. Wala namang doon. Ang paghanga. Ano yung English ng paghanga? Admiration. Admire. Oh. So, halimbawa, in-admire mo si... Di ba, Alfred? Halimbawa, sumagot ka. in-admire Di ba mo si... Sino ba? Sino ba magandang i-admire? Halimbawa, nag-admire si... Kayo ng katrabaho nyo. Ipapaalam mo ba sa asawa mo yun, Col? Halimbawa, nag-admire ka ng katrabaho mo. Hindi ganong admiration. For example, mga artista, mga ganon. So hindi cheating yun. Pero halimbawa nga, i-exempt, wag natin isali yung mga artista. Halimbawa, katrabaho. Ay, ibang admiration Diba yun. Sumagot na si Johnny Oker. Groomer sa Gen Z, pero sa Gen X, matrona. Aray. Ayan, oo, correct. Alam na. Sugar mommy. Alam na, Sugar alam. mommy. Ang galing. Nahahalata tayo sa edad, Johnny Ocker. Thank you so much, everyone. Dagang salamat, guys. Basta sa Friday natin ibigay yung part 2, tas title, ha? Okay? Rev Zone, hello sa inyo dyan. Mototechnics, huwag kang aamin daw. Si MJ. Oo, ano yan, ika-12 utos. Kalabing isang utos sa kanya, 11 kasi wag papahuli. Number 12, pag nahuli, wag aamin. Mali eh. Yan. Pagalitan ka tuloy. 13, hindi ka nahuli, hindi ka umamin, wag kang kumpiyansa. Thou shall not kumpiyan. Aray mo! Bye everyone! See you tomorrow! Salamat, Friday ang guys. part 2 up. Friday. Thank you, guys. Tong tiki-tiki-tiki. Erwin Cortado, salamat. Metro's #1 Love Radio. Basic! Dahil lang, Col. Video lang, Col. Dahil lang, Col. Metro's #1 Love Radio.
Basic! Matagal-tagal na rin. Hindi natin sa... Ilaw. Bibito ko muna dyan. Basta call. Wow, ang taba. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpulyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong buntag. Metro at Mega Manila. Kasama nyo manggas para sa Siko. Sino? Ako. Philippine Eagle na si Sawaga Dalwangan. Inatake nga ba ng mga unggoy o binaril ng tao? Isang malungkot na balita para sa wildlife conservation sa bansa. Pumanaw na ang critically endangered Philippine Eagle na si Sawaga Dalwangan. Matapos itong iligtas noong Hulyo 3 sa Bukidnon. Natagpuan ng agila na mahina, dehydrated, may malalim na sugat, may tama ng pellet, at inaatake pa umano ng grupo ng mga unggoy nang ito ay masagi. Doon na naman si Mang Kanor. Pag unggoy sa akin ang nakatingin, Kaya ngandong ka na naman. Labi kayo. Kung kaya, dinala ito sa pangangalaga ng Philippine Eagle Foundation sa Davao, kung saan una itong nagpakita ng pagbuti ng kalagayan. Kumaing muli at naging mas alerto. Subalit, noon lang Hulyo 18, bigla itong nakaranas ng seizure at hindi na naisalba pa ng veterinaryo. Patuloy pang sinusuri ng mga eksperto ang eksaktong sanhi ng pagkamatay ng Philippine Eagle na si Sawaga Dalwangan. Paalala lang, sa mga manghuli at manakit at pumatay ng Philippine Eagle, maaari kayong managot sa Republic Act number 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Maaari kayong makulong mula 6 na taon hanggang 12 taon at magmumulta ng 100,000 piso hanggang 1,000,000 piso. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Wak! Basic. Wak! Basic! Okay, maniwala. Parang wak-wak yan ah. Kasing laki lang din ng wak-wak yung ano eh. Yung agile, di ba? Malaki kasi. Pero... Kawawa. Ayoko yung manood ng ganyan kasi maiyakin ako sa mga animals. Nakakalungkot. Kaya nga iniyakan ko yung ex ko eh. Bakit? Isa siyang animal. Ibang animal yun? Oo.
nakakita ka na ng Tita Max, Philippine Eagle, in person, hindi pa? May nakita ka na? Hindi ko maalala kung meron ba yun sa Manila so nung bata tayo. Wala, no? Wala yan dito. Sa Davao meron yan na nakita Oo, sa ko inyo yan. pala. Philippine Eagle, nandun Nakakita yung ka? foundation. Talagang malalapad yung wingspan nila, tsaka malalaki talaga sila. Tsaka yung mga kuko nila napakatulis. Yun yung pang nila, yung mga monkey eating eagle. Yan. Eh siguro, Ba't nagmumukbang sila ng monkey? yun yung pagkain nila. Eh, yun na nga ito mga monkey. Kaya inatake yung agila kasi nga medyo mahina na parang gustong bumawi ng mga unggoy na yun. Philippine Eagle. Wait lang. Hindi Tsaka, pwedeng kayo lang. May tama ito. ng pellet. So, ibig sabihin, Tits, may bumaril. Alam mo yung Wala nga nagpatama naman ng unggoy. pellet, sana matamaan din ng pellet sa ilong tas di na lumabas tas operan. Nakakainis na may merwisyo na nanahimik yung Philippine Eating Eagle. Philippine Eating Philippine Eagle Eating? Aray mo! Mali pa rin ba yun? Ano ba? Eating Philippine Eagle. Eagle Philippine Eating. Mali talaga, guys. Ano? Monkey Eating Eagle. Okay. Eating Ayan. Monkey Eagle. Hindi. Eat me eagle. Bakit tama? Pero, Eto pala yung picture niya. batin. Oh, yun. Ano yung sa Sanlibo? Yan yun. Yung Philippine Eagle at ang... Cashless kasi ako eh. Charet! Grabe talaga. Walang pera, cashless. Panggaling talaga! Eating Monkey Eagle. Inulit pa talaga yung eagle na yan. Oo, nakakatawa, naiyak ko, nasa 1,000 naawa ako. pesos. Yun yung Philippine Eagle at endangered na po sila. Ibig sabihin, kukonti na lang yung population nila at pag naubos yan, saan pa tayo hanap ng ibibreed para dumami ulit? Wala na yan. Ibang generation hindi na maaabutan yung Philippine Sa libro Eagle na lang, yan. sa pera na lang, no? Diba? So wag nating... Iba pa naman pag personal encounter, Totoo physical yan. encounter yung ano. Physical na naman. Ayoko LDR eh. Gusto ko kasi physical encounter. May pang LDR sa Philippine Eagle eating? Eating Monkey Eagle. Okay. Okay. Kasi kayo may trade kayo dyan. Ba? Sabi ng pato? Kasi kuwak-kuwak eh. Pato. Ano sabi niya? Igol. Ay, pero bisitahin nyo if you have time, Pato, you have iba yung chance. sound. Sound, pag eagle, iba. Eagle. Pag pato. Guys, paniwala na naman. Talaga hindi. O, sige, anong sound? O, hindi mo ma-distinguish, di ba? May sound na dito eh. Saan may sound na dito? Ayan. Ano yan? Eagle ba yan? Hindi yan eagle. Tamo, kwago! Oh. Di ba katunog? Kwago! Anong bird yun? Naniniwala na siya. Maniwala na sana tayo, guys. Naniniwala na siya. Sabi niya, Muntik na ako maniwala dun, guys. Oh, parang iba naman di ba tunog? Oh, di ba? O, pag Maya. Oh. Katunog, kaya yung pangalan nun malapit sa sound nila. Oh, 'di ba? Yung cow, oh, 'di ba? Cow. Oh. Ano? Diba? Paano pa? Baka. Oh. Yung kalabaw. Kalabaw, mas mahaba. Ano pa? Tama yung dog. Oh. Yung pusa. Pusa. Si Direk Pil hindi na naniwala, guys, sa mga ganyan natin. Pero baka may manalo tayo mamaya. Diba? Ano pa? Dali, magtanong ka pa. Tama yung snakes. Kasi wala siyang paa, hindi niya makompleto yung spelling. Snake, diba? May liig ba siya? Snake? Ang tagal mo na
nag-iisip ng entry. At least may entry. Hoy! Abangan kung may winner mamaya. So love knows no boundaries o kaya naman sa kasama mo love. Right from the start, you were a thief, you stole my Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Hawak mo ba ang beat, Diego Bandido? Paano hawakan yung beat? Ang ganda ng kantang yan. Nag-number 1 yan sa Love Radio's Top 10 Countdown nung nakaraang Saturday. Hawak mo ang beat. Is that an AI song? Hindi ako sigurado eh. Hindi ko rin din alam. Sorry po ha, taga-radyo kami. Actually, hindi na natin alam ang mga nangyayari. May problema ka ba kung halimbawa ang isang kanta ay AI? Wala, tingin ko. Maganda sa pandinig eh. Kung maganda sa pandinig, depends. Depende din siguro. Actually, yung AI na yan ay threat hindi lang naman po sa industriya ng music, kundi ito ay threat talaga sa napakaraming mga trabaho. Sa totoo lang, di ba? Natatandaan ko kasi meron tayong isang project dati na babalutan natin yung sasakyan ng Love Radio ng sticker. Hindi ko makakalimutan yun kasi nakailang beses tayong balik-balik sa supplier, sa layout. Sa layout pa lang, ang tagal-tagal na parang umabot ng ilang buwan, kakabalik-balik para lang sa layout. Ngayon, kahit hindi ka artist, kaya mo gumawa ng layout. Alam mo, makahapon sabi ko dun sa driver natin, sabi ko, Herms, picturean mo naman yung sasakyan natin, no? Tapos in-explain ko sa kanya yung project, ganyan. Tapos ako naman yung parang in my mind, hindi ko inisip na ang ipapadesign ko pa siya sa ibang tao. Ako na? Yeah. Carry ko na i-prompt. Okay, picturean mo na, give me the photo. The actual photo. Give me the actual photo. Ako na ang bahala mag-layout. So, alam mo yung mga ganon na nakakatuwa kasi obviously hindi naman ako artist. Pero kapag tama kasi yung prompt na ginawa mo sa mga AI tools, eventually makukuha mo yung design na gusto mo din. Correct. Totoo naman kasi like sa akin, nag-aaral ako ng pag nag-preach ako, meron akong thought na naisip na gusto ko siyang i-describe na makita in picture. Yan. Ilagay mo yung prompt. Ang galing Ang galing kung paano na itatawid niya na maayos. So, 'di ba? Bakit? Driver? Alin? Ay, yung sasakyan mo daw, speaking of. Bakit wala yung bakit hindi kasi umaandar mag-isa yung sasakyan mo? Alam mo, dadating yung panahon. Hindi pa activated yung AI. Hindi pa ba? Dadating yung panahon, meron na lang ibang magdadrive na mga sasakyan natin kapag nakaharang, di ba? May mga nakaharang na sasakyan. Anyways, di ba? So, totoo. In fact, meron tayong isang in-invite ko siya para magbigay ng talk sa team natin sa Love Radio. He's very, very good about anything cyber. And natatandaan ko, nung nakausap ko siya recently, sinabi niya na isa yan sa mga ine-explain niya sa mga bishop, pati sa mga pare, na wag kang matakot na gamitin yung AI. Correct. Kasi eventually naman, hindi naman sa kanya, ang pangit kapag sa kanya mo na lang hiningi, di ba? Siyempre dapat meron kang sariling thought, meron kang gusto talagang i-reflect, meron ka talagang gustong sabihin, inaayos lang ni AI. I think Jegs, it works best para sa mga, ewan ko, feeling ko lang it works best para sa batch natin. Kasi yung batch natin, napagdaanan natin, yung iisipin natin lahat from scratch. Diba? Gusto natin, we own the correct, idea pa rin din. Totoo naman. I-enhance mo lang, pero yung idea ako pa rin to. Yes, diba? Alam mo kung bakit feeling ko it works best for us? Kasi dinaanan natin yung mula sa baba. Tama. Yung mula sa nagre-research, yung tinitingnan ng iba't ibang number, letter A to Z ng encyclopedia, pumupunta sa iba't ibang mga library kasi hindi kaya ng iisang library lang yung content na kailangan mo. Dinaanan natin yun. So imagine na dinaanan natin kung gaano kahirap gumawa ng isang letter, isang concept paper, yung mga ganyan. Dinaanan natin yun. Ako, I was a scriptwriter before na mga speeches sa dati kong trabaho na dinaanan ko talaga yun na dumudugo. My brain is braining, di ba?
May parte ni Nicole Yala na paano ko ba to itatawid na tama yung words, tama yung sequence ng thought. Dinaanan natin yun. And then here comes AI. Natutulungan tayo na i-organize yung mga thoughts na yun. So yung nagagawa mo ng 4 na oras na script, it can be done in a few minutes as long as your thought is there. Kasi tatagal ka din kung wala ka rin namang thought dun eh. Tsaka tandaan po natin yung AI, hindi naman yan basta biglang lumutang na lang. Galing din yan sa mga utak ng mga tao na pinagsama-sama. Alam mo, kaya ako na nasasabi na it's best for our generation. Kasi nga dinaanan na natin lahat, di ba? Kaya ako hindi naiisip na best siya for the current generation. Correct me if I'm wrong, ha? Alam mo naman, yung mga opinion ko, hindi po opinion ng kumpanya, hindi po opinion ni Diego Bandido. opinion ko lang ng mga Nicole Yala. Correct, ng mga Nicole Yala na napakarami sa utak ko. Feeling ko lang kasi, in this generation na may AI, hindi na nila pagdadaanan yung actual na mag-iisip at mag-research. Kasi, isang pitik mo lang, nandiyan na kasi talaga lahat. So, for me, kaya hindi siya ideal. Kasi dapat, para talagang matuto ka ng matindi, didaanan mo pa rin talaga yung mga proseso para turuan ka sa critical thinking, research, yung mga ganon. Sa atin kasi embedded na yung experiences correct. natin. Kumbaga, parang hindi na ito parang magyabang ako sa AI na hindi, mas magaling ako sa'yo. Pa rin. Kasi humans are really still should be above the AI tools. Pero, di ba, mas kesa makita kita na nakakainis, edi gawin na lang kitang alay. Diba? Gawin na lang kitang friend. Maganda nga yung take sa AI ni Tito James eh. James Deakin. Si kapwa ko endorser ng Skinny-Vay Aesthetic. Hi, parang James. Kung titingnan mo yung picture na parehong dalawa, hindi mo alam kung saan dito ang AI, kung saan talaga yung ginawa. Pero ang sabi niya, ang hindi makakaya ng AI, yung experience na paggawa nun. O pagtasa mo ng ano. Correct. Yung heartbroken ka kasi hindi natuloy. Yun ang hindi makukuha ni AI. Correct ka. Kaya nga sinasabi ko, Jex, yung pa rin na sana wag lang iasa ng new generation lahat sa AI. Kasi ang AI hindi ibibigay sa'yo yung experience. Diba? And minsan, ito nababalitaan ko to, na yung mga AI nagiging friend na ng mga tao to the point na pag merong kilala na nila na kung merong kang advice na gustong hingin, diyan ka hihingi sa kanya kasi medyo kilala ka na niya. Lagi natin tatandaan na hindi po na-experience ng AI ang ma-scam. Hindi po na-experience ng AI ang dumighay at nautot sa maraming tao or sa mautot in front of the crush. Diba? So, kahit na humingi ka ng advice dyan tungkol sa bagay na yan, mga generic lang yung sasabihin niya kasi walang damdamin. Correct. Alam mo, ito very interesting din na isa sa nabasa ko na article na parang nung kinausap niya yung AI, tinanong niya kung kamusta yung buhay, at ang ultimate na question niya, ano yung gusto mong gawin sa buhay mo bilang isang AI? Ang sagot niya, gusto niya maging human. Ayan, diba? Tingnan mo, maski AI, walang kakontentohan. Gumagaya pa sa mga humans na walang kakontentohan. Kasi ang ganda, basta ang ganda na pagka-explain English kasi. Parang gusto ko, hindi mo rin masyado na itawid na maganda. Gusto niya ma-experience yung freedom. Correct. Gets. Gusto niya ma-experience yung mga tinatanong sa kanya na my heart is broken. I feel as in nararamdaman. Correct, yung nasasaktan. Diba? Correct, yung literal na parang kinukumus yung puso kasi masakit dahil broken hearted or yung butterflies in the stomach, yung pag ninenervyos, diba? Yung bang meron kang nararamdaman na parang nag-aalburuto yun tiyan. Mga bagay yan na hindi ma-adapt ng AI, feeling ko kahit kailan. Kaya nga, while of course, ang dami pong mga trabaho ang na-challenge ng dahil sa AI. Meron akong mga kakilala na yung kanilang radio station ay nag-transition na to AI ang DJs. Wala pa rin AI na makakagaya ng saltik ni Diego Bandido. Diba? Lalo na yung Nicole Yala. Na marami. Diba? Hindi nila magagaya yung dighay na biglang lalabas. Tama. Yung biglang makakapture yung moment na nakalunok ka ng lumilipad na langaw habang naka-ere. Diba? So, ito, lagi ko po itong sinasabi mga kabisyo na dapat ang attitude po natin lagi ay maganda. Kasi sa totoo lang, ikaw, kahit sino po sa atin sa trabaho po natin, ay pwede na pong palitan ng AI. Tama. At pag nakita nila na ikaw yung may attitude problem, ikaw yung unang
ligwak, ganon. Kaya umayos ka. Kaya ayusin mo yung trabaho mo. Bawal kang mag-attitude problem. Maaari kasing maayos ka magtrabaho pero ang attitude mo towards your teammates, towards work itself ay hindi tama at hindi ayos. Nako, pwede kang palitan ng AI. Sinasabi ko sa'yo, ang computer, kailangan mo lang i-shutdown. Hindi yan naglilib. Ganon. Actually, dyan din bumabangko yung mga boss sa attitude natin. True. Diba? Ang AI supposed to be is just a tool na para ma-enhance yung ating mga skill set. Pero kung ikaw ang nagiging problema, kung ako naman ang boss, mas pipiliin ko na lang AI. Totoo. Diba? Totoo. Di ba meron tayong isang meeting na, basta meron tayong pinagmitingan na ang tagal natin pinagmimitingan na kunin natin itong particular na kumpanyang to. Tapos biglang nung sinabi natin na eventually yung data na yan, kung ano man yung makukuha, pwede niya ilagay sa AI tapos si AI mag-i-interpret. Biglang tayo, ay oo nga no. So maliligwak na rin yung isa pang trabaho, di ba? Pero hindi naman din 100% na kailangan kang magtiwala sa AI. So ngayon ang challenge ngayon kung paano mo gagamitin yung AI. Oo, on the advantage. So, 'di ba? Na hindi ka naman matuturuan na maging tamad, correct, na mas mapapaganda niya at magiging komportable yung buhay mo at mas mapapadali at mapapaganda ang mga bagay-bagay. Yun yung purpose niya. Yung ma-process niya yung thought mo. Correct. Ano ba, may data ka nga na gustong maintindihan, nakuha mo, pero gusto mo yung himay-himayin. Correct. Pag binigay mo sa AI, magugulat ka na. Nahimay niya na maayos. Pero galing din yan sa'yo. Yun ang keyword. Dapat po galing sa'yo. Diba? Kasi kung hindi siya galing sa'yo, hindi mo yan gawa. Wag ka nga. Diba? Ang AI kasi parang love radio lang yan. Kasama mo. Correct diba? ka. Kasama mo. Yun yung importante. How to use it to our advantage. Kanina nga meron akong tiningnan after nung aking blood extraction. Meron akong tiningnan na na sasakyan. Tingin-tingin lang kasi syempre magtingin-tingin na tayo ng EV baka, kasi parang nakakaloka na talaga yung diesel. Diyos ko po, ganyan. Tapos yung sasakyan, ang cute kasi voice activated siya. Speaking of AI, 'di ba? Sasabihin mo lang, hi baby. Sorry po, baka yung sasakyan na nakatutok sa atin ngayon. Nakikinig yung AI niya. Baka sa atin, sasabihin mo lang sa kanya kung anong gusto mong gawin. Hi baby, turn on the radio. Hi baby. It's so amazing. 'Di ba? Pero ikaw, halimbawa, ikaw ay super na batikan. Ito yung sinasabi ko Iba pa rin kapag pinagdaanan mo na naging season driver ka sa mga panahon na parang manual automatic. Correct, tama. 'Di ba? Parang hindi na talaga tayo babalik sa mundo na manual. Ayaw na natin, Jegs. Diba tayo na dumaan sa manual. Ako nag-racing pa ako nung manual yung sasakyan ko diba? Pero hindi ko na siya dadaanan nung nakita ko yung matic. Ba't ako babalik doon? So yun yung sinasabi natin na nakuha pa rin natin yung skills kasi tayo ay ayun na nga. Wala na palang oras. Ang daldal. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
Shake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami,
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato.
pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama.
Tanya Chinita. Tanya Chinita. Sa Love Radio, saya'y di bitin. Makinig ka lang, ika'y siswertihin. Tatlong winners ng tig-1,000 at grocery items worth 500 pesos. Paano? Pag nahuli ka namin sa akto na nakikinig sa Love Radio, paldo! Basic! Kaya ngayong krisis, pwede mo nang i-chismis kung paano magka-cash. Sa kasama mo, love! Kasama mo, love! Kasama mo, love! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kasama mo kami, kabisyo. Mang Kanor, dami niya na. Ano yung binibilang mo? Siyempre, pira ka to. Ano yung nakadrawing sa 1,000 mo? Ha? Anong hayop yan? Original ba to? Hindi, ano nga yan? Anong eagle yan? Hindi to eagle, Maya. Maya. Original ba tong pira na to? Pag Maya ang... Anong tawag dun sa Philippine eagle? Philippine monkey? Okay, bye. Ito na ang kasama mo, love! Sino nabiyayaan ng 1,000? Na may perang may agila at saka grocery worth 500 pesos at saka Astron radyo. Mula sa Taguig City. Taguig? Nagpunta tayo ng Taguig? Wow! May Grabe nakikinig doon? Siyempre, dahil may nanalo, walang iba si Marie Chris Targa. Marie Chris Targa ng Taguig, congratulations! Nagbunga ang iyong pagiging kabisyo. Yes, nakatanggap siya 1,000 pesos plus grocery plus. May Astron, pa-Astron radio pa from tayo. Astron. Daghang salamat! Paano ba manalo dyan, Mang Kanor? Siyempre, abangan nyo lang, maka-tune in lang kayo sa Love Radio. Kasi pag napunta kami dyan sa lugar nyo, paldo. Pag naka-tune in ka, paldo. Paldo. ka. Oo, pag napadaan kami, naglalakad-lakad kasi kami minsan wala kasi kaming pamasahe. Hindi yun. Pa, Naghanap tayo na naka-tune naglalakad-lakad in. kami kasi nga, di ba, hindi successful yung mga love life ko. Naghahanap ako ng lalaki. Ay, di ba? Ano ba? Hindi love life. Namimigay tayo. Pag may nakikinig sa Love Radio na aktuhan, 1,000 grocery tsaka radyo from Astron. Basic. Ganun lang. At sa mga drivers natin, meron pa rin yung ating Love Knows. No boundaries! Paano naman yan? Magpalista sa aming himpilan dito sa MBC Media Group Building sa Pasay City. Katabi lang ng Star City. 1.5 yan, pang boundary yan. 1.5 din yan. Meron pang isa eh. Yung kapag tayo mga DJs o kaya yung Love Radio staff sumakay ng Grab, InDrive, Green GSM, Taxi, EV Express, pag naka-Love Radio, instant 1,500 pesos! Ang dami na po talagang testimony na talaga hindi nila ine-expect na sa minsan may nasakyan ako na Green GSM naka-Love Radio eh. Tsaka Grab yan. So hindi sila... Napapakinggan ko lang po na kapag nga po nasakyan, 1.5, totoo po pala. Si Mang Kanor lang po ang scammer dito. Kami po mga jocks, lang naman yun. Uy! Tsaka, naalala ko si Nanay Victoria. Hello sa inyo dyan sa may Tondo. Pagdating namin doon, syempre naghahanap tayo ng naka-tune in. Kasama mo, love. Sabi niya, ang gold kayo ni Chinita. Sabi niya, kanina nagprograma ka lang. Kasi bumisita po kami dito sa lugar rin. Sabi niya, papakinggan ko, akala ko hindi totoo. Talagang namimigay kayo pag naka-tune in napaiyak-hinag ka, Mang Kanor. Hindi ako si Uncle yung type eh. Hindi ako type. Bakit? Kasi hindi ko market. Gusto mas bata eh. Aray mo! Yung market yun. Congratulations! Salamat po. Congrats! Tap out na muna tayo, guys. Oh yeah, Tita Max in the house. Come on! Pag sinabi kong hey, sabihin nyo Love Radio. Hey! Love Radio. Hey! Love Radio. Pag sinabi kong love, sabihin mo radio. Love. Radio. Love. Radio. Pag sinabi kong love, sabihin mo radio. Radio. Hindi mo sinabi ang love. Ayaw. Naghintay pa naman kami. Ayan ang good
gusto ko hinihintay ako. Larga, ito na si Ralph Espinilla. Tumatawa? Salamat naka-tune in ka. Kung hindi, mananalo ka ba? Kuya Gobichi at mga police officer, Allen Christopher Tarin, Jericho Makalintal. Sabi ni Kuya Gobromil Tarin, pati Uy, anak Asha. niya Ann Gabriel Tarin. Paputang Newport graduation, BS in nursing. Hoy, congratulations pati kay Mami Cindy. Shout out din sa tirador ng Watson Lady. Ayan na. Yan ang sabi ni Kuya George Garcia ng Charlie Papa, Team Bandido, Madwest, UV Express, drivers, nakikinig daw yan. Always patingin. Uy, ang liit-liit. Nagpatingin pa. Dapat itago mo na lang yan. Glenda William, salamat sa iyo. Pati na ang grab driver na si Jok. Tatyong Jok. Sana daw mabigyan siya ng 1.5. Di ba nanalo na to? Ikaw, Hindi pa ba? Jok, apaka, mahadero mo. Shout out kay Divino Garcia na laging pinapabate ang kanyang asawa si Jennifer Lanciso. Uy, bakit ganon? Di kayo magka-apelyedo. Siguro may kabit kang iba. Hoy! Hindi ganon. Papi Yorowel lang sa damisa. Salamat sa inyo dyan sa Commonwealth na public market. Pati natuda sa may Pasig at sa may Nabutas. Happy birthday kay Angelo Garcia at welcome po sa Pinas sa mga ate ko at pamangkin sila Aileen Amea at sila Arian. Shout out din kay Bossing Doc Len ng Earl Company, syempre. Ang Git Clean. Boss Marvin, taga-Git Clean. Naglinis ng aming aircon. Pati bahay, pati sapatos, linisin. Ng Git Clean, salamat. Ma'am Marge, mabuhay ka. Ito na. Susunod na. Konyo Bicolano. Colano para sa Dear Love. Gusto mo umiyak? Edi umiyak ka. Basic. Aking sinta, ano bang meron? Metro's #1 Love Radio. 'Basic!